tayo po ay mumukbang ng shawarma, tapos chicharon, at yung laksa. Ayan po guys, yung laksa. Buksan po natin. Mainit na mainit pa ang ating laksa. Meron po tayo ditong chili sauce at suka para sa chicharon. Bago po tayo magsimula magmukbang, mga kapod trip, tayo po ay magdadasal muna. Maraming salamat po sa pagkain na sa harapan ko, na sana'y lahat ng tao mayroong pagkain sa kanilang mga lamesa. Amen. At huwag niyo pong kalimutang i-follow ang aking Facebook page at pakisubscribe na rin po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong suporta. Start na po tayo magmukbang ng shawarma, chicharon at laksa. Ang una ko pong subo ay para po sa inyo lahat. At bago po tayo magsimula kumain, shout out po pala sa mga nagsusupport po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. At ingat po kayo. Start na po tayo kumain, mga kapod trip. Tikman po natin yung ating laksa. Masarap siya. Fresh na fresh po yung gata. At medyo maanghang ang ating laksa. Meron po siyang halong pork, ayan po guys. Masarap po yung ating laksa. At chicharon. Ang una ko pong subo ay para po sa inyo, mga kapod trip. Ang po guys, napakalutong. Lagyan po natin ng chili sauce. Meron po siya ngayong chili sauce ay meron pong crispy garlic ng ating chili sauce. Ito guys, napakasarap. Ayan po guys yung shawarma. Masarap, purong baka yung shawarma.
Tinanggal ko na po sa balot. Ayan po guys yung halo pong bagnet. Sarap po nung bagnet na halo. Lagyan po natin
Maanghang po yung laksa. Napakaanghang. Ngayon po natin inumin ay Coca-Cola. Ayan po guys, tapos na po tayo magmukbang. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakiclick ang notification bell para updated po kayo lahat sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli po, God bless at ingat po kayo.